Good morning universe, good morning earth, good morning Makati City, and good morning Labrador. Alam nyo kung bakit ko palaging sinusuot to? Because this is my lucky coat. Mag-unboxing tayo ng ito. Dumating na siya. Nakalagay fragile. Dalawa in order ko nito. Ito muna yung dumating. Pero parehas lang sila ng brand. Yung isa kulay green. Ito stainless. We will try. Nasa puwitan pala yung pagbubukas ko. May gulay. Mali. May gulay. Yun na. Daming kaartihan. Fragile siya. Pero stainless to. Ayaw mabasag. Hindi nga mababasag dahil stainless naman talaga to. Guys. Diyan muna yan siya. Diyan. Sisirain natin ang karton. Karton pag may time. Ayan. Saan yung karton? Oh, mali yung pagbukas natin. Siya dyan. Ito yun, order ako ng takore. Grabing sealed. Fragile lang na fragile. Takore lang naman to. Kasi yung takore sa amin, dinala ng nanay ko sa Antipolo. Pero luma na yun. Ayan na. Pasil pa. Sirain natin ang plastic. Ayan. Wow. Mayamanin. Wala pa itong 500. Binayaran ko to through GCash. Kasi yung ganito namin sira na. Sana hindi pa madali masira. Ano? 3.5 liters to ang kasya nito. Yan o.
Maganda. Kaya kung sino yung gustong mag-order sa online. Diba maganda? Ayan yung unboxing natin ngayon. Whistled Kettle. Galing siya ng The Ultimate Kitchenware. Yan o. Ayan guys. Okay naman siya. Wala nang problema. Ayan. Kasi yung nandoon sa amin luma, yung nanay ko inaglayas nasa Antipolo. Kasi meron na silang bahay doon. Kaya dinala niya yung ibang gamit. Yan o. Kung sino yung gustong mag-order nito, mag-order sa online. Wala pang 500 nito. Kung nagustuhan yung video ko ngayon, please watch, like, share, and subscribe my YouTube channel, Journey. Maraming salamat.